Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Good morning sa inyo mga sir. So welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, meron tayo ditong Sniper 155 standard. So ito mga sir is for activation unit and for sound test na rin. Then konting specs at price. So simulan na natin sa panel gauge. So once na inon mo yan, so ayan. So dito makikita mo sa kanyang temperature, then yung kanyang signal light, high beam, check engine, and neutral indicator. So dito sa panel gauge is makikita mo ang kanyang gear indicator, ang kanyang RPM, ang speedometer, and then ito yung pinaka settings niya. So andyan tayo sa Odo, trip 1, trip 2, then trip F, ito yung sa fuel, ito yung sa oras, then ito yung sa fuel economy average, then yung average. So yun lang naman yung settings dyan. So mamaya tuturo ko sa inyo kung paano mag-set ng oras and mag-reset ng trip meter. So start natin siya. So ayan, so one click lang siya. So ito mga sir is naka-automatic na kanyang ilaw. Ayan. So ito ang kanyang low light, then ito ang kanyang park light. Ayan. So ito i-high natin siya. So iilaw yung baba, magkabila yan mga sir yan. Then off, ito yung passing light. Yan. So maganda siya. Then ito ang kanyang compartment. So mamaya open natin yan. Then yung kanyang tail light is base sa R1. So inspire siya ng R1. So ito siya, LED na rin. Then bulb type pa rin ang kanyang signal light. Meron na rin siyang reflector and plate light. So kung mapapansin nyo, yung tunog niya is sobrang tahimik. Yan. So stock pa rin siya. Tahimik talaga yung tunog niya. Ngayong naglabas ng 155. So malaki pinagbago. So try natin siyang i-rev. So maganda siya. So wala pala itong mga kickstarter mga sir. So wala. Push start lang siya. Then nandito ang kanyang hazard. So ayan, mag-blink siya. Sa ilalim ang kanyang signal light. Ayan. So andito ang kanyang bosina. Ayan ang kanyang signal light sa kaliwa and kanan. So ito yung kanyang kill switch. Ito yung switch ng hazard. Then brake light. Ito yung kanyang clutch. So mga sir, ito pala is assist and slipper clutch na siya. So pwede ka magcambio nang hindi ka pumitiga ng clutch. So paano yun? Parang semi-automatic lang siya. Once na dinina mo siya, yan, kailangan ibalik mo siya saka ka magcambio. So para pumasok yung kanyang shift. So pagka magbabawas ka naman, syempre kailangan mo siya mag-clutch. So yun lang. So ito is stock max pa rin siya gaya nung lumang model. So ang brand ng tire niya is Maxxis. Ayan, Maxxis. So ang size ng gulong na to is nasa 120 by 70 by 17. So medyo may kalaki yan. So itong sa harap is ganun din. Maxxis type pa rin siya, 90 by 80 by 70.
So ito ang kanyang disc brake, medyo malaki din siya. Then single piston caliper lang. Yan. Unlike sa Type R na dual piston caliper, then keyless yun, then meron siyang charger port, saka sa power mas malakas yung torque niya. So ito ang kanyang rear brake fluid. So ito ang kanyang suspension. Ayan, monoshock na rin siya. So lahat ng brake is chrome na rin. And ito yung sa footrest ng passenger. So mapapansin nyo, ayan, ganda itsura nya doon. So mas maganda pala tignan talaga sa personal to compare sa mga video and picture. So try natin i-open yung seat. So off, then click pakaliwa, then magbubukas na siya. So ang gas capacity dito mga sir is 5.4 liters. Then dito ang kanyang battery, dito nakalagay banda. So wala ka masyadong mailalagay dyan. So ngayon sa mga sir is ituturo ko sa inyo kung paano mag-reset ng trip. So halimbawa ayan, naka trip 1 tayo. So hold mo lang na matagal tong switch na to, magbaback to 0 siya. Then ganun din sa trip 2. So yung trip F, pwede natin din i-reset yan. Hold mo lang na matagal, ayan, mawawala. So itong oras is pwede natin siyang i-reset. So ayan, halimbawa ayan, nasa 3:53 siya. So i-set natin siya sa hold natin ng matagal, magbi-blink yung oras. So balik natin siya sa 2. Then hold mo lang, lilipat siya sa kabila. Ayan, ito naman yung sa minutes. So nasa 2:15. So pag okay na, naset mo na, is hold mo na siya ng matagal, back to 0 na siya. Yan, hindi na siya mag-blink. Then wala pa naman siyang tinakbo. Yan. So balikan natin siya sa odometer. So ito yung kanyang fuel gauge. So lalabas yung BBA nito mga sir is pagka nasa 7,000 pataas ka na. So doon pa lang siya gagana ang kanyang BBA. So ayan, variable valve actuation. Ito yung pinaka sticker niya ng Sniper. Then ito naman yung sa gilid. So maganda yung pagkaka-design niya compared dun sa old model. So ang oil capacity ito mga master is nasa 1 liter siya. Yamalub lang ang langis niya. So pwede kayong gumamit ng ibang langis, depende sa inyo. Halimbawa mga moto, liquid moly, mga ganun. So pwedeng gamitin. So mga sir, ito pala ang engine nito is single overhead cam, single cylinder, 4-stroke, liquid cooled. So ito yung pinaka shape nya. So 1 down and 5 up. So mas maganda yung design nito compare yung may meron pa sa likod. Iba kasi tinatanggal yun. Share ko lang sa inyo yung pag-activate ng unit ng Sniper and konting idea lang sa panel gauge, konting specs. Then Hey there. please don't forget to Subscribe to my channel. click the subscribe And also button and press the this bell notification bell icon for more update videos. Yun lang mga sir.